guys, gagawa tayo ng tteokguk. Tteokguk. Bakit tteokguk? Kasi we need is tok. Ito yung ginagamit pag gumagawa ng tteokguk. Rice cake. And then mandu or dumplings. Yun siya. May bawas na. Una, magpapakulo ko ng tubig. Pero wala siyang lasa eh. So, lagyan natin ng pinakulo ang buto-buto. Yan siya. Literally, buto-buto talaga siya. Papakulaan natin. Mamaya-maya, ilagay na natin yung tok. Yung tok muna kasi matigas ang tok. Kumukulo na siya. Lagyan na natin yung tok. Hintayin natin mag-float yung tok, saka natin ilagay yung mandu. So, okay na yan. Next, ilagay na natin ang mandu or dumplings. Mga ilang piraso. It's up to you. Kung marami kayong tamain, hindi mga ganun. Yan. And then, binid din pala ng egg. Isa lang. Tsaka, green pepper. Haluin natin. Since yung sabaw nga yung hinahabol dito, baka siya ay ma-dry, bilisan natin kasi mabilis naman maluto yung mandu. Tsaka yung tok, okay na yan. So, ilagay na natin yung egg. Haluin. Pwede nyo lagyan ng konting patis. It's up to you. Pero asin lalagay namin. Okay. Kainaan. Okay. And last but not the least, lagyan din natin ng nito. Madali lang siya, guys. Luto na agad yung mandu. So, pakuluan pa natin ng konti. Konti na lang. Luto na yan. Lagyan natin ng patis. Konti lang. There you go. Okay na yan. And let's eat. Tayo na. So, hindi mo ako mahilig sa sabaw. Yan yung akin. It's up to you guys kung lalagyan nyo ng kanin. I-mix nyo na lang. Kasi yung rice cake, kanin na yan eh. So, no need to put kanin.
So, lagyan natin ang kim. Kung meron kayong slice na kim sa bahay na ganito, pwede nyo ganyan na yun. Or ilagay na lang yung ganyan. Yan, okay na yan. More. Mahilig kasi ako sa kim. That's it. Tapos, lagyan nyo ng, haluin nyo lang ng ganyan. There. Wala na yung kim. Okay. So, yung nilagay kong kim, guys. Ito yung kim na nabibili namin. Tapos, nilalagay namin siya dito. Hinahati namin or kinakat na lang. Tapos, nakaganyan lang siya. Ayan, ready na. So, masarap naman siya. Walang sabaw. Ganun ang tok, guys. Pagka hindi mo siya kinain agad-agad, ina-absorb ng tok tsaka nung mandu or dumplings yung sabaw. Since hindi naman ako mahilig sa sabaw, okay na yan. Pero si Kim kasi, nahanap talaga niya ang sabaw. So, pagka kain pa niya nga nito lalagyan pa niya ng kanin. So, pwede naman kung talagang hindi kasya sa'yo. Pero, advisable is wag na kasi kanin na to Tapos, ito pa. Ayan. So, easy lang. Kung meron kayong ready sa bahay na yung sagol or yung sabaw ng buto-buto, okay na yun Pero kung wala, so, tubig na lang. Ayan. So, kanina nga, konti lang yung sabaw ng buto-buto, dinagdagan namin ng tubig para dumami ng konti. Na may nabibili naman sa mga supermarkets, kahit nga sa mga convenience store meron doon yung sabaw na ng buto-buto, ready na siya. Ayan na siya, guys. Yan, imukbang natin. Ang sarap. Kahit hindi ka na kumain ng kanin. Kasi may tok. Rice cake siya, diba? Rice na siya. Tsaka yung mandu. Carbohydrates na siya. So, no need to eat rice. Pero yung iba, hindi sila satisfied, hindi sila nabubusog. Naglalagay pa rin sila ng kanin. Minimix nila. Kasi may sabaw. Ito lang ako nagmumukbang ng matagal. So, ayun.